what's up mga Kalabricans? Kumusta kayong lahat? At na-miss ko kayong lahat. Bali, ngayon lang tayo nakapag-upload ng video. Gawa nga nung na-busy tayo sa trabaho. Tapos ito, malamig na sa Japan, kaya hindi na tayo nakakapamana. Pero abangan ng mga Kalabricada yung isang adventure natin na mamimingwit tayo ng mga tamban o kung ano pa yung mga mahuhuli natin gamit yung pamingwit. So sa episode na to mga Kalabricada, nais ko palang i-flex yung isang video nung nag-anniversary kami ni Mrs. Bali 8 years wedding anniversary namin. So shout out kay Mrs. Loves. Yan, happy 8 years wedding anniversary. Ayun o, bagong pangalan. Tawagan nyo na rin ako si Mr. Loves. Ayan. So ayun mga Kalabricada, ito yung video, panoorin nyo. Sana magustuhan nyo mga Kalabricada. At shoutout nga pala kay Net Cake and Pastries. Ayan, siya yung gumawa ng cake. Siya rin yung nag-deliver sa bahay. So, sa lahat ng mga nandyan sa Anda, Pangasinan, kung gusto nyo magpagawa ng cake, ayan, si Net Cake and Pastries, nagko-customize din siya ng cake. So ayun mga Kalabricada, sana panoorin nyo itong video na to. Ha? Uy! Hello ate! Hindi ko pa na-print! Hindi ate, turong ko na Ah? Ay! Kailangan patawag-tawag ka. Thank you! Kaya pala! Sabi ko, hindi ko pa na-print yung ano ni Kirin. Ano na lang mamaya? Oo ate, Thank you, ah! sige ate! Hoy! Thank you! So ayun mga Kalabricada, sana nagustuhan nyo yung video na yon. Walang kalam-alam si Mrs. Ito pa mga Kalabricada, dahil alam nyo naman na namamana tayo dito sa Japan, diba? So yung mga nahuhuli namin ay pinang-uulam na lang namin. Tapos hindi na kami nakakapag-grocery. Gawa nga nung yun, may nahuhuli kaming pang-ulam at nakakatipid kami mga Kalabricada. So ito, nais ko palang ipakita sa inyo itong update sa bahay namin ni Mrs. Loves. At ito, dito napunta lahat yung mga natipid ko dito, yung naipon, yung nang dahil sa pamamana. Ayan, nakita nyo naman nung sa mga nakapanood, diba, nagpa-blessings kami ng bahay. Tapos nakita nyo yung bahay namin, hindi pa siya napalitada, wala pa siyang palitada, wala pa rin siyang pintura, parang ganun lang. Pero ngayon, ito mga Kalabricada, yan, sisingit ko yung mga picture. Ayan, nakapagpapalitada na kami. Tapos katatapos lang ang pinturahan. Ayan yung kulay ng bahay namin, no? Yan yung kulay ng bahay. So ayun mga Kalabricada, yan yung naging tulong ng pamamana namin dito sa Japan. So dagdag sipag lang. At siyempre nasa mag-asawa din yan kung gagastos ng gagastos o ilulustayin ng pera kung saan-saan. Wala talagang mapapala. Bali, yung bahay pala namin ay ipinatayo namin noong 2019. So hanggang ngayon yan na yung kinalabasan. So shout out kay Mrs. Loves nang dahil sa napakagaling mong humawak ng pera, Mrs. Loves. Ayan. Nakapagpundar na tayo ng sariling bahay natin. At napapinturahan na rin natin. Ayun, yan na yung bahay namin mga Kalabricada. At nais ko palang magpasalamat mga Kalabricada sa lahat ng mga nag-subscribe at lagi nakasuporta dito sa YouTube channel ko, tapos sa may Facebook page natin. Bali may 2,700 followers na rin tayo. Salamat sa lahat ng mga nag-follow, sa lahat sa mga
At sa lahat ng mga sumusuporta sa dalawang channel ko na yan, Facebook page at YouTube channel. So yun mga kalabarkada, sana patuloy nyo pa po akong suportahan. So see you on our next adventure mga kalabarkada. Abangan nyo yun, mamimingwit tayo. So dito ko natatapusan mga kalabarkada. So ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. Nanginginig ako. Grabe, tignan nyo naman mga kalabarkada. Ang lakas ng hangin, ang lamig-lamig pa. So ingat mga kalabarkada. Bye bye.